Hi, good morning! Panalupit maluwag ko. Hello po, good morning. Yana, Yana, Lala. Good morning po. Thank you so much sa pagtamazak dyan.
Hello, my love. Shout out sa 3 million watching on my Trust live stream. Good morning po sa lahat dyan. Mahanging araw sa inyo. Kamusta po kayo? Thank you so much po sa mga nandito. May love shout out po. Trust Mariel's Farm, Madam Cascade, hello. Good morning. Galing ako sa likod, nagtabas ng mga damo. Sis Yana, Panalo Pitmalu. May love shout out. Shout out po sa Milyon na nandito. Thank you so much po sa patamsak dyan, sa mga patamsak, sa mga patusok-tusok dyan. Thank you so much. Busy pa catch. Panalo Pitmalu ako. Hello, good morning po. Shout out. Madam Cascade, good morning. Shout out sa mga andito. Sis Loyang Vlog, shout out. Sis Yana Lalab, good morning. Thank you so much. Paano pag-jacket? May picture ako kanina. Dahil mo na dahil ko na-jacketan si Yana Lalab. Hindi ako marunong. Busy pa akit, tanghali na. Galing ako sa likod. Pinutol ko yung mga damo, yung mga kahoy-kahoy. Coffee tayo guys. Ito lang yung pangpalakas ni Dos. Coffee's life. Humina po yung net. Grabe yung net. Ang rupok po ng net. Thank you so much po, Ma'am Yana. Madam Cascade, hello. Good morning. Tinatangay ng hangin yung signal. Bumabagal.